Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, October 6. Ilang paaralan sa Pampanga nakatanggap raw ng bomb threat. Kapulisan, kaagad rumisponde. Mahigit 75,000 na pamilya sa Central Luzon naapektuhan ng bagyong Paulo ayon sa RDRMC Region 3. Pagsasaayos ng nasirang bahagi ng Kandating Flood Project matatapos sa Nobyembre. Kasunduan para sa regulasyon ng recyclable non-hazardous materials nilagdaan ng SBMA at BOC. At kilatisin ng Photon Traveler, big journeys, bigger possibilities. Sunod-sunod na reported bomb threat ang naging sanhi ng suspensyon ng klase sa ilang paaralan sa Pampanga ngayong Lunes, October 6. Nagtrending pa sa social media ang dagsa ng mga estudyanteng kinakailangan lumikas mula sa kani-kanilang eskwelahan. Kaugnay nito, makakapanayam natin si Police Colonel Eugene Marcelo, ang direktor ng Pampanga Police Provincial Office. Magandang gabi po, sir. Yes po, sir. Sa JM, magandang gabi po sa ating mga tagapakinig po. Sir Eugene, unang katanungan, ilan po ang mga eskwelahan ng mga nakatanggap ng di umunoy bomb threat sa lalawigan? Accordingly po, no, ngayong araw po, yung sa may DAPSO po, no, sa may Bacolor na natapos na po nating pina-panel sa K9 unit ng probinsya. At it turned out negative po. At mayroon din po yung sa may Mexico. At saka itong sa may Macabebe, yung sa Pampanga Calis. At ito nga po sa Olfo, dito sa siyudad ng San Fernando. Sir Eugene, ano po ang inyong mga naging instruction sa ating kapulisan matapos po ang naturang mga ulat? Oo nga po, natanggap natin tong mga balita na to, report na to. Agad po tayong tumawag ng K9 unit sa probinsya at sa region para i-augment yung mga personnel natin dito sa pag-action dito. As of the moment, ongoing po ang paniling dito sa may eskwelahan, dito sa may Olfo. Gayon din, tinawagan na rin natin ang assistance ng kanilang si POSCO para i-monitor, i-assist sa flow ng traffic at saka yung kanilang SAPRO para i-assist na rin yung mga nurse ng eskwelahan sa mga kung possible na mga insidente dyan sa lugar na yan. Sir, ito po ba, meron tayong 4 na eskwelahan dito sa ating lalawigan na nagkaroon po na di umuna yung mga bomb threat, ano? Ito po ba, masasabi nyo na magkakaugnay po ba ito, mga isolated cases, itong mga bomb threats na ito na nangyari ngayong araw? As of the moment po, nagkakandak muna po tayo ng investigation regarding dito sa mga bomb threat na to. At gaya nga po ng sabi ko, maraming beses na nilang ginagawa ito itong mga pagbabomb threat, lalo na dyan sa eskwelahan dyan sa may Bacolor, sa may DAPSO, na kung saan pag mayroong mga activity, may mga graduation, usually may ginagawa silang ganyan. Pero ganun pa man, hindi po tayo nagpapawalang bahala. We take it seriously, no? Kung may mga natatanggap tayong ganyan, nagpapadala po tayo, nagko-coordinate tayo kagad sa K9 unit para i-panel na lang yung area at i-secure natin. At upon securing yung area, iniimbestigan din po natin ng yung kung ano yung sinend nilang email para i-coordinate din po natin sa anti-cybercrime unit, kasi po pag mga ganyan na mga involved na cybercrime, sila po yung opisina na nilalapit natin yung insidente po. Sir Eugene, may nakita po ba kayong motibo na dito sa mga nangyaring ginawang pagbabanta? Ito po ba ay may kinalaman sa finals exam ng mga estudyante? As of the moment po, tinitingnan po natin ang ganyang posibilidad. Kasi nga, ongoing nga po, yung mga may exam nga rin nga po doon sa mga school na nabanggit. Baka hindi po natin ma-confirm, pero
ongoing pa rin po, continuous yung investigation natin at i-refer natin, hihingin na rin natin ang expertise ng Anti-Cybercrime Unit para matulungan tayo sa panlak ng investigation sa matter na to. Ayun naman po, meron na rin po kaming ginawang hakbang. Magre-request na rin po ako ng le-lecturean natin. Hihingi na rin ako ng sa Anti-Cybercrime ng CAMCRAM na mag-imbita ako ng lecturer nila galing doon para imbitahan ko na mag-lecture sa mga eskwelahan na involved dito para at least may strengthen pa nila yung kanilang mga security features sa kanilang mga Facebook page o mga website nila. At the same time, maging aware din ng mga estudyante at mga school authorities regarding sa mga ganitong klaseng insidente. Sir, nabanggit nyo patuloy ang ating investigasyon at tracing dito sa mga nagpapadala ng mga mensahe at nagpapakalat ng mga bomb threats dito sa ating lalawigan, partikular sa ating mga eskwelahan. Ito po ba, ano po ba ang maaaring kaharapin ng mga tao na kumbaga nagpapasimula po ng mga ganitong impormasyon at nakakaapekto sa kumbaga sa pangyayari sa mga eskwelahan ngayong araw na ito? Tama po, no? Ito po ay illegal at may karampatang parusahan po ito. So, kung sino man po ang gumagawa nito, nananawagan ako, itigil nyo na po at darating po yung na mahuhuli kayo at sigurado po ako na darating po tayo dyan at makukulong po kayo. At ang ng batas hindi po yan mapapabayaan yan. At kami hindi rin magpapabaya hangga't hindi natin nasusolusyonan ito at patuloy kaming makikipag-ugnayan sa mga school authorities at sa mga ibang ahensya para mapagtulungan natin na masolusyonan po ito. Sir, masaiba natin na nakakaapekto itong mga ganitong bagay, itong mga bomb threats na ito na lumalabas naman na hindi totoo sa, kumbaga, sa ginagawa ng kapulisan sa kanilang trabaho. Dahil imbis na meron po tayong mga ibang kailangan bigyan ng pansin, ito pa ay nakakaabala sa ating operasyon. Tama po, sir. Tama po, Sir JM. Ang ating kapulisan, marami pong mga trabaho. Pero gayon pa man, kahit marami pa po tayong mga ibang trabaho na gagampanan, hindi po natin pwedeng ipagsawalang bahala to kahit na sabihin natin hindi totoo. Pero hindi po tayo pwedeng mag-relay doon sa hindi totoo. Baka po, kung katotoo man yan, at least ready po tayo. Hindi tayo pwedeng magpabaya. Ano po? Sir Eugene, before we let you go, panguling mensahe nilang po paalala dahil ito po ay hindi magandang pangitain na ginagawa nilang, kumbaga, dino-normalize nila ang mga bomb threats sa ating mga eskwelahan. Ito po ay nakakadagdag din ng kumbaga palaisipan sa ating mga estudyante, guro at pati na sa ating mga magulang. Ito po, ano po may huling mensahe nyo? Sige po, salamat po. Maraming salamat po sa oportunidad na to. At ako'y nananawagan sa ating mga school authorities, sa mga estudyante, na maging kalmante lamang po. Any report na mga ganyan po, ng mga ganyan insidente, itawag nyo po agad sa amin para ma-actionan po natin. Or mismo pupunta po ang ating mga kapulisan dyan para aksyonan yan. Sa mga gumagawa naman po ng mga ganitong klaseng hindi kanais-nais na gawain na nakakaabala, hindi lang sa mga estudyante at sa mga school authorities, gayon din sa mga nagdadaan dyan sa ating mga kapulisan. May oras po, darating po yung oras nyo at mahuhuli ko. The long arm of the law, makakarating po sa inyo yan. Okay. Marami po salamat. Maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Eugene Marcelo, ang hepe po ng Pampanga Police Provincial Office. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News para sa ibang balita. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Mahigit 75,000 pamilya sa Central Luzon ang naapektuhan ng pagdaan ng Bagyong Paulo. Batay sa ulat ng RDRMC, sa kasalukuyan, nakalabas na ito sa Philippine Area of Responsibility. Humupa na rin ang baha sa mga apektadong lugar at maaari ng daanan ng lahat ng kalsada. Naritong report. Umabot sa 75,782 families o katumbas
ng 246,745 na individual ang naapektuhan ng Bagyong Paulo sa Central Luzon ayon sa ulat ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC 3. Batay sa Situational Report o SITREP number 6, umabot sa 305 barangays ang tinamaan sa 7 lalawigan ng rehiyon dahil sa malakas sa ulan na dala ng nasabing tropical cyclone. Nasa 677 pamilya o 2,173 na katao ang nananatili sa 25 evacuation centers sa lalawigan ng Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Zambales at Tarlac, habang 1,800 at 20 pamilya o 4,953 na katao ang naserbisyuhan sa labas ng evacuation centers, partikular sa bayan ng Kasiguran, Dilasag, Dinalungan at Maria Aurora sa Aurora, Cabanatuan City sa Nueva Ecija at San Felipe, Zambales. Sumailalim sa preemptive evacuation ang 1,080 pamilya o 3,242 individuals mula Baler, Kasiguran, Dilasag, Dinalungan, Dingalan at Dipakulaw, Aurora para maiwasan ang panganib sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Paulo. 2 bahay ang naitalang partially damaged sa Dilasag, Aurora. Aabot naman sa mahigit 2 milyong pisong halaga ng tulong ang naipaabot sa mga apektadong pamilya sa iba't ibang probinsya ng Central Luzon. Samantala, naibalik na ang supply ng kuryente sa barangay Dinadjawan at Caloocan, Dipakulaw, Aurora at may tubig na rin sa Dingalan, Aurora. Normal na rin ang linya ng komunikasyon sa Kasiguran. Sa ngayon, walang naitalang pinsala sa anumang infrastruktura at sa sektor ng agrikultura. Humupa na rin ang baha at lahat ng kalsada sa rehiyon ay passable na. Wala ring naitalang casualty sa pananalasa ng Bagyong Paulo. Ngayong umaga mula Red Alert, ibinaba na sa Blue Alert status ang RDRMC at mga local DRMs batay sa inilabas sa Memorandum Number 92. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, nanawagan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP sa mga taong gobyerno na magpamalas ng integridad sa gitna ng lumalalang problema sa korupsyon sa bansa. Sa official statement na inilabas ni CBCP President at Kabalen, Pablo Virgilio Cardinal David, iginiit na hindi makabubuti ang anumang hakbang para magpalit ng liderato sa Senado o ilihisang usapin sa maanumalyang flood control project. Ani David, lalo lang nitong pagtitibay ng public suspicion na mayroong nangyayaring cover-up sa investigasyon ng pamahalaan. Ayon pa sa CBCP, dapat mapanindigan ng Independent Commission on Infrastructure o ICI ang mga mandato nito na malayang ungkatin ang lahat ng katiwalian sa mga proyekto ng gobyerno at hindi dapat ito mahaluan ng politika. Kabilang umano sa mga dapat gawin ng ICI ang pagkakaroon ng transparency sa kanilang proceedings, findings at rekomendasyon, pagbibigay access sa lahat ng kinakailangan dokumento at witness kahit na pa yung mga may political privilege, public disclosure ng budget, insertion at proteksyon ng mga testigo. Mariin ding inihayag ng CBCP ang kanilang pagtutol sa anumang tangka para mabulyaso ang investigasyon sa pamamagitan ng mga backroom deals, leadership takeover at selective justice. Sa ibang balita, makukumpleto sa Nobyembre ang pagsasaayos ng nasirang bahagi ng Candating Flood Control Project sa Arayat, Pampanga. Iginiit ng Edmarie Construction and Trading na wala raw double funding sa proyekto dahil sakop pa ito ng warranty. Narito ang balita. Patuloy raw ang ginagawang pagsasaayos ng Edmarie Construction and Trading sa kanilang proyekto sa Barangay Candating, Arayat, Pampanga. Tiniyak ng kumpanya na matatapos na sa huling linggo ng Nobyembre ngayong taon ang pagsasaayos ng isang bahagi ng flood mitigation project sa nasabing lugar na dinadaluyan ng Pampanga River. Ayon kay Engineer Edgar Sagum, owner ng Edmarie Construction and Trading, nakatutok sila sa proyekto at ongoing ang construction work sa gilid ng ilog. Kung wala raw magiging sagabal at pagkakaantala, partikular na ang matinding pag-ulan at bagyo, matatapos at makukumpleto ang proyekto sa takdang oras. Nilinaw din ng pamunuan ng kumpanya na nasunod at nakumpleto ang mga nakasaad sa project contract noong July 2023. Ngunit nasira ang ilang bahagi ng proyekto noong Agosto ng nakarang taon dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Karina.
Binanggit din nila na wala raw nangyaring double funding dahil pasok pa sa warranty period ang nasabing proyekto kontra baha at nararapat lamang na matapos nila ito sa lalong madaling panahon. Sa ngayon, nasa 60-70% na ang natapos sa nasirang bahagi ng flood control project at ayon sa kumpanya, naaayon nito sa itinakdang schedule of construction. Maaalala rin na ininspeksyon ng naturang proyekto noong September 23 ni na Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon at dating Independent Commission for Infrastructure o ICC Special Advisor at Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sinabi ng kalihim, may ilang bahagi raw ng proyektong substandard. May mga alegasyon rin na di umunay pinahiram ng Edmari Construction and Trading ang kanilang lisensya sa ibang kontraktor, ngunit mariing pinabulaanan nito ni Sagum. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Magpapatupad ng panibagong taas presyo ng produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis simula Martes, October 7. Base sa advisory ng oil companies, may dagdag na 20 centavos kada litro ng gasolina at kerosina, habang 80 centavos naman ang increase sa diesel. Epektibo ito umpisa ng 6 a.m. ng naturang araw. Kabilang sa mga nag-anunsyo ng price hike, ang Sea Oil, Caltex, Pilipinas, Shell, Petrogas at Clean Fuel. Una nang naiulat ang inaasahang pagtaas ng presyo ng diesel at gasolina dahil sa patuloy na geopolitical tensions sa ibang bansa at tumataas sa demand ng pandaigdigang merkado ng langis. Samantala, hindi mo na isasama sa water bill ng mga Palitenyo ang septage fee sa bisa ng Resolution No. 20 Series of 2025 na ipinutupad ng pamahalang bayan ng Apalit. Ayon sa LGU, pinirmahan ni Mayor Jun Titangco nitong Lunes, October 6, ang nasabing atas na nagsususpinde sa paniningil ng septage fee sa mga residente ng naturang bayan. Alinsunod umano ito sa resolusyon ng Pampanga Mayor's League na nanawagan ng suspensyon sa nasabing bayarin at magsagawa ng masusing pag-aaral kaugnay na nasabing singil. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Matagumpay na idinaos ang Second National Tilapia Dialogue noong October 2-3 sa Hilltop Mimosa, Clark, Pampanga. Layunin ng pagtitipon ng pagtuloy sa pagpapalakas ng produksyon ng tilapia, hindi lamang sa Central Luzon, kundi maging sa buong bansa. Sa ikalawang pagkakataon, nagtipo ng mga nasa aquaculture industry mula sa mga mangingisda hanggang sa mga negosyante sa isang hybrid na platform na may mga online delegates. Ito ay upang masiguro ang mas malawak na partisipasyon sa mga talakayan tungkol sa kinabukasan ng tilapia na itinuturing bilang isang pangunahing isda na kinakain ng mga Pinoy. Pinangunahan ng Department of Agriculture Bureau of Aquatic Resources o DABFAR Central Luzon at ng National Freshwater Technology Center sa Muñoz, Nueva Ecija ang Second National Tilapia Dialogue sa pamumuno ni Dr. Maria Jodesel Danting kasama ang Philippine Tilapia Association INC at mga tilapia producers at cooperatives mula sa iba't ibang rehiyon. Ibinahagi nila ang kanilang karanasan at suwesyon upang mapababa ang gastos sa produksyon, mapataas ang kita ng mga mangingisda at masiguro ang kalidad ng tilapia sa merkado. Sa kanyang speech, sinabi ni Reginald Lacson Atabay, Chief Officer ng Fisheries Management Regulatory and Enforcement Division, na mahalaga ang ganitong pagtitipon para maitala at matugunan ang mga pangunahing issue sa pangangailangan ng industriya. So ito po, inilagay natin yung mga issues and concerns doon just to consolidate all para po hindi naman sayang yung effort natin when we are conducting this practice. Nakikita-kita po tayo to push our concern para po sa preparation ng tilapia industry. Samantala, binigyang diin naman ni Florendo John Wico Jr., presidente ng PhilTilapia, ang kahalagahan ng dialogo para sa pagpapabuti ng produksyon. Napaka-importante po na kaming stakeholders ay magkikita-kita
Nagpapasalamat kami sa BIFAR na siya ang nag-host para magkita lahat ng mga stakeholders. Dahil sa mga national dialogue na to, napag-uusapan namin ng mga problema at nagkakaroon ng benchmarking. Sa pamamagitan ng mga benchmarking na to, nagagawa namin ma-improve ang kanya-kanyang operations namin. Tinalakay din sa forum ang mga hakbang upang matugunan ng mga hamon gaya ng feed supply, post-harvest losses at access sa merkado. Kaugnay nito, hinikayat ni Wico ang publiko na tangkilikin ng tilapia dahil bukod sa abot kaya, isa rin anya itong masustansyang source ng protein. Ang tilapia po ay healthy, mura, and it is the cheapest source of protein. So, sa ating mga consumer at kababayan, tangkilikin po natin ang produkto ng ating mga fish farmers. Ang Pilipinas po, lumalakas ang kanyang ekonomiya kapag ang kanyang mga mamamayan ay tumatangkilik ng sariling produkto. So, I encourage you, tangkilikin po natin ang tilapia as a product of Central Luzon and soon to be the product of the whole country. Sa pagtatapos ng aktibidad, umaasa ang mga kalahok na magsisilbing simula ito ng mas matatag na ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at mga stakeholders para lalo pang mapaunlad ang industriya ng tilapia. Hindi lang umano para sa kabuhayan ng mga mangingisda, kundi para na rin sa seguridad ng pagkain sa buong bansa. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagsimula na ang konstruksyon ng bagong extra dose bridge ng NSCR project sa MacArthur Highway CSFP. Bukod sa palatandaan ng progreso, inaasahang paduluwagan ito ang trapiko sa lugar na daraan ng tren at napapadali ang biyahe ng mga pasahero. Si Jody Dizon Mercado may balita. Umuusad na ang mga pangunahing infrastruktura para sa tren ng pamahalaan na dadaan sa kabisera ng Pampanga. Pinangunahan ng Department of Transportation o DOTR ang opisyal na pagsisimula ng konstruksyon ng extra dose bridge sa City of San Fernando. Kasama rin sa seremonya ng kagawaran ang Greater Capital Railway Consortium o GCR at Acciona DLENC-JV o ADJV na isinagawa nitong October 2 sa mismong site ng proyekto sa bahagi ng Barangay Dolores at Barangay San Agustin. Matapos ang 4 na taong pagkakaantala dahil sa mga usapin sa right-of-way at civil works, tuluyan nang nagsimula ang konstruksyon. Matatandaan noong September 11, nagkaroon ng pulong ang ahensya kasama ang City Government ng San Fernando at iba pang stakeholders upang resolbahin ang mga sagabal sa proyekto. Ang modern 300-meter cable-stayed bridge ay inaasahang magiging bagong landmark ng Pampanga. Bukod sa pagkonekta ng mga bayan, layo na nitong paluwagin ng trapiko para sa mas maayos na daloy ng biyahe ng publiko. Ayon kay DOTR Assistant Secretary Eduardo Macabulos, hindi lamang ito infrastruktura kundi patunay ng progreso, kolaborasyon at resilience ng pamahalaan sa pagtataguyod ng maaasahang transportasyon para sa milyong-milyong Pilipino. Target na matapos ang extra dose bridge sa ilalim ng Malolos Clark Railway Project o CPN-02 sa Agosto taong 2027. Bahagi ito ng 147-kilometer North-South Commuter Railway o NSCR na saklaw ang Region 3, National Capital Region at Region 4. Kapag nakumpleto, inaasahang makakasakay rito ang higit 800,000 mga pasahero araw-araw. Isa ito sa flagship projects ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na layong maghatid ng maayos, mabilis at komportableng serbisyo sa mga biyahero. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inaasahang magiging mas maayos ang pangangasiwa ng recyclable non-hazardous materials sa Subic Bay Freeport Zone matapos magkasundo ang SBMA at BOC Port of Subic. Narito ang balita. Isang Memorandum of Understanding ang nilagdaan ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA at Bureau of Customs Port of Subic para sa mas maayos na regulasyon ng recyclable non-hazardous materials na papasok sa loob ng Subic Bay Freeport Zone.
Isinagawa ang signing sa corporate boardroom ng Administration Building nina SBMA Chairman and Administrator Eduardo Jose Alino at BOC Port of Subic District Collector Noel Estanislao. Ayon kay Alino, palalakasin ng kasunduan ng sektor ng recycling sa Freeport dahil magiging mas malinaw at epesyente ang pangangasiwa ng mga recyclable materials sa tulong ng dalawang ahensya. Layunin din itong protektahan ang kalikasan at suportahan ang mga lehitimong negosyo sa loob ng Freeport. Nakasaad sa MOU ang pagbuo ng SBMA ng mas mabilis sa proseso para sa admission ng non-hazardous materials, mas maayos sa operasyon ng recycling industry at mas mahigpit na pagbabantay sa SBFZ. Magkakaroon din ng palitan ng impormasyon, capacity building para sa mga tauhan ng SBMA, BOC at mga rehistradong recyclers para higit na maunawaan ng mga guidelines. Sa kalaunan, magpapatupad ng policy review para matukoy kung epektibo ang mga ipinatutupad na alituntunin. Ibinahagi naman ni SBMA Senior Deputy Administrator for Regulatory Amethea de la Llana, may 12 kumpanya ng recycling industry sa Freeport kung saan ang 4 ay balak na magtayo ng negosyo sa SBFZ. Regular daw na nagsasagawa ng recycling initiatives ang SBMA kung saan ang nalilikong na pondo ay napupunta sa mga charity. Samantala, bago ang kasunduan, nagkaroon muna ng public hearing sa Subic Bay Yacht Club para ilahad sa mga locators ang mga panuntunan, proseso at batayan ng mga multa at parusa sa pagpasok ng non-hazardous materials sa SBFZ. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Aprobado na ng Civil Service Commission ang pagbibigay ng civil service eligibility sa mga kwalipikadong opisyal ng Sangguniang Kabataan. Layo nitong kilalanin ng serbisyo ng kabataang lider at bigyan sila ng mas malaking oportunidad sa pamahalaan. Narito ang iba pang detalye. Makakakuha na ng civil service eligibility ang mga opisyal ng Sangguniang Kabataan o SK na nakatapos ng buong 3 taong termino. Ito'y matapos aprobahan ng Civil Service Commission o CSC ang pagpapatupad ng Sangguniang Kabataan Official Eligibility o SKOE. Layunin ng hakbang na kilalanin ang ambag ng kabataang lider sa pamahalaan at bigyan sila ng oportunidad na ipagpatuloy ang serbisyo publiko sa mas mataas na antas. Ayon kay CSC Chairperson at Attorney Marilyn Yap sa isang pahayag sa Philippine News Agency o PNA, patunay ito ng pagkilala ng komisyon sa dedikasyon at papel ng kabataan sa pagsusulong ng tapat na paglilingkod. Batay sa inilabas na CSC Resolution No. 2500752 noong July 24, 2025 sa klaw ng SKOE, ang mga SK member, secretary at treasurer na matagumpay na nagtapos ng kanilang termino. Hindi naman kasama rito ang mga SK chairperson dahil sakop na sila ng Barangay Official Eligibility o BOE. Nilinaw din ng komisyon na hindi maaaring mag-apply ang sinumang SK official na may kamag-anak hanggang 2nd degree sa incumbent elected officials sa kanilang lokal na pamahalaan. Samantala, sinimulan na ng CSC ang pagtanggap ng aplikasyon nitong Sabado, October 4 sa lahat ng regional at field offices ng ahensya. Babala ng komisyon, automatikong mababasura ang eligibility kung mapatunayang hindi kwalipikado ang aplikante o lumabag sa umiiral na patakaran. Isel Fernando, CLTV 36 News. Samantala, 2 sospek ang naaresto sa magkahiwalay na operasyon ng pulisya sa Bulacan. Isa rito ay kabilang sa listahan ng mga wanted sa probinsya, habang isa naman ay nahuli dahil sa illegal possession of firearms. Nasa kote ng Bulacan 1st Provincial Mobile Force Company o 1st PMFC kasama ang Kalumpit Municipal Police Station, Pit Bulacan West at 301st MCRMFB ang isang lalaki sa barangay Pio Cruz Coza, Kalumpita nitong linggo, October 5 bandang 2:45 ng hapon. Ayon kay Police Major Norheda Usman, ang sospek na kilala sa alias na Carlo ay kabilang sa top 2 most wanted person sa provincial level at top most wanted sa municipal level. Nahuli siya sa bisa ng warrant of arrest sa kasong statutory rape. Samantala, timbog naman ang isa pang lalaki sa Oplan Cita sa Santa Maria, Bulacan nitong October 6 bandang 1:30 ng madaling araw.
Batay sa ulat ng Police Lieutenant Colonel Voltaire Rivera, napansin ng suspect na hindi nakasuot ng helmet habang bumabiyahe sa kanyang motorsiklo. Nagtangang tumakas ang lalaki na pinahinto ng pulisya, ngunit nahuli siya at nasamsamang isang improvised firearm o sumpak na may caliber .45 pistol. Dinala ng suspect sa Santa Maria MPS at isinampa ng kaso sa Office of the Provincial Prosecutor, Malolos City, Bulacan dahil sa paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Bagong yugto sa industriya ng transportasyon ang sinimulan sa City of San Fernando, Pampanga ng pasinayaan ng kauna-unahang branch ng New Energy Transportation o Net Auto Showroom nitong Huwebes, October 3 sa Lourdes Heights del Rosario. Tampok sa bagong showroom ang mga electric at plug-in hybrid vehicles na layong maghatid ng mas makabago, environment-friendly at sustainable na biyahe para sa mga Pilipino. Nagsimula ang programa sa pagbabasbas, panalangin at ribbon cutting na dinaluhan ng kinatawan ng kumpanya, car enthusiasts, media partners at Kapampangan vloggers kabilang sina Buboy Kabulakboy at Werin Pampanga. Ayon kay Art de los Reyes, after-sales manager ng Net Auto, ang kanilang brand ay nagsimula bilang scooter line na tinawag na New Energy Transportation. Para naman sa mga kotse, nakikipag-partner daw sila sa iba't ibang kilalang automotive brands gaya ng Mercedes-Benz. Net is not a car brand, but it's a scooter brand. As you can see, yung mga electric scooters natin, we branded them Net. Yun yung ginamit natin, New Energy Transportation. Yeah. But for our cars, we have they have brands also. Yeah, Mercedes-Benz, BM. Yeah. Sa pagbubukas ng showroom, kanilang itinampok ang iba't ibang electric at plug-in hybrid vehicles, kabilang ang bagong ZNA Z9 plug-in hybrid pickup truck. Right behind me is the ZNA Z9, okay, one of our latest addition to the lineup. This one is a plug-in hybrid pickup truck. So ito yung pinakabago natin na addition dun sa lineup. Ibinida rin ni De Los Reyes ang features ng bagong ZNA Z9 tulad ng Level 2 Advanced Driver Assistance System o ADAS na nagbibigay ng dagdag kaligtasan at convenience para sa mga motorista. Hindi lang yan. Pwede rin daw itong i-modify gaya ng pagpapataas ng suspension at pagpapalit ng mas malalaking gulong na kadalasan ay limitado lamang sa ibang sasakyan. This one has level 2 ADAS, yung driver's assist that makes our cars safe to drive. So this one is equipped with that already. This one you can lift this car kasi hindi naka-integrate yung electric motor niya dun sa suspension. So no problems kung may mga customers tayo dyan na gustong nakalift yung mga pickup trucks nila, because with other brands, you're limited. You cannot lift the cars except unlike this one. Pwede natin siyang i-lift, pwede nating lakihan yung mga tires nila. But for those who prefer something compact and cost-efficient, meron din silang ino-offer na mini EVs gaya ng DFSK Candy at Bestion Pony na swak para sa araw-araw na city driving at take note, expressway approved na rin. Ayon kay De Los Reyes, hindi lalampas ng 600,000 ang halaga ng mga modelong ito. Yung pinaka-cute natin is the Bestion Pony. No? It comes in different, I think 5 or 6 colors. Youthful colors, should I say. Plus yung DFSK Candy, which is also a mini EV. So yun, mga pwede natin siyang gamitin normally city driving from point A to point B, office, bahay, office, sundo ng mga kids. Very compact, very efficient, sobrang tipid. Okay? Kasi it's full electric. We have mini EVs which are priced at 600,000 below. We also have luxury SUVs and luxury sedans as well.
Upang tugunan ang pangamba ng ilan sa charging, binigyang diin din ng NetAuto na mayroon ng nakahandang charging facilities sa Pampanga, lalo na't dumadami na rin anya ang gumagamit ng electric vehicles. Common na raw itong makikita sa mga malls, gas stations at parking areas ng ilang establishmento. Kaya naman inilatag na rin ni De Los Reyes ang kanilang special promo para sa mga bibili ng DFSK candies at Bestune Pony hanggang October 31. I think Pampanga is very ready for new energy vehicles, no? Because normally mga malls natin we have chargers already. Now that NetAuto is just opened, we are offering free electric scooters. Okay, for our customers who will buy who will purchase DFSK candy and our Bestune Pony until October 31. So, meron pa tayong almost a month. Kaugnay niyan, inimbitahan ng NetAuto ang publiko na bumisita sa kanilang showroom sa kahabaan ng MacArthur Highway, Lourdes Heights del Rosario, City of San Fernando, Pampanga upang makita at masubukan ang iba't ibang modelo ng electric at plug-in hybrid vehicles. Everybody, I'm inviting you to visit our newest showroom, New Energy Transportation showroom here in San Fernando, Pampanga. Dolores lang, before Del Rosario, Lourdes Heights del Rosario. You can see our showroom here. Along MacArthur Highway lang kami, come visit. We have different brands, electric vehicles, plug-in hybrids, a wide range of choices for new energy transport vehicles. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa panahon ngayon, hindi na sapat na basta may sasakyan ka lang. Dapat dependable, ready anytime, anywhere. Kaya naman kung ang hanap mo ay sasakyang kayang sumabay sa dami ng pasahero at pwedeng pang negosyo, narito na ang suwak para sa iyo. Hatid ng Laos Auto Group ang Photon Traveler. Sa laki at lawak na loob nito, siguradong comfortable ang bawat biyahe nyo. Kung negosyo naman na pag-uusapan, perfect ito para sa delivery o di kaya naman ay transport service. Alamin ang features ng Photon Traveler sa report na ito. Hi, my name is Alexandra Bautisal, 6th executive here at Photon Bacolor, Pampanga. Knowing Filipino market, iilan na lang sa ating mga car dealer ang nag-open ng mga passenger van. Isa na dito ang Photon. Photon Discover a Traveler X 2.0 manual transmission. And now, nandito na tayo sa harapan ng 2025 Traveler X 2.0 manual transmission. And yung logo na ating Photon. And we have a 2 hooks. At mapapansin nyo, meron siyang abang if ever gusto natin magpa-install ng mga safety features. And then yung ilaw niya, built-in LED, turn signal light, and held light with halogen multi-reflector. And meron na din siyang halogen fog lamp. Bali dito, open naman natin yung kanyang maintenance fluid. Dito nakalagay ang kanyang radiator aircon, the DOT4, the engine of the Travelers 2.0 Okan engine, 4-cylinder inline. Meted has 135 horsepower and 330 Nm of torque. Mated by 6-speed manual transmission. The side mirror is power adjust but manual mode. Ang size naman ng gulong natin is R195 R15 with alloy wheels na din siya, and then nakarim na din siya with silver tone. And the suspension ng unit natin, double wishbone and leaf spring. And braking system naman natin is dump brake and disc brake. And now, I'm gonna show you the function of the keyless entry to lock and to unlock. At the back, meron na din siyang real halogen lamp for the signal light and brake light, and meron na din siyang halogen fog lamp. And which is yung emblem natin ng Photon. And we have a 4-eye sensor. And then, brake light, meron na din siya. And then, cone curve glass. Ito, nakakatuling siya sa ng driver. And meron na din siyang wiper.
And we have a reverse camera. And now, open naman natin ang kanyang likod. Kung mapapansin nyo, hydraulic assist na din siya. Napaka-spacious ng ating unit. Kung gusto natin gamitin pa ang ating luggage, pwede nating i-fold yung upuan. And now, nandito na tayo sa loob ng ating unit. If mapapansin nyo, napaka-spacious ng ating unit magmula sa kanyang legroom. And yung seating capacity ng ating unit, 16-seater. Dito sa loob, 13-seater. And then sa likod is 3-seater. Built-in headrest na din siya. Kaya komportable ang ating mga kliyente na sasakay dito. And built-in aircon na din siya magmula dito sa harap and then sa likod. Nandito naman tayo sa kanyang side passenger. As you can see, meron na siyang big window. And then yung kanyang panel, as you can see, para siyang leather but plastic. And with gray accent design. And then center lock na din siya for the window. Nandito na tayo sa kanyang driver side and then yung kanyang speed manual transmission. Bali, maganda na siya kasi nandito na siya, hindi na siya dito. If ever si driver meron siyang katabi dito, hindi na siya mahihirapan. And then ito, foldable na din siya. If ever gusto natin paglagyan ng mga food like drinks, pwede din siya. If ever di naman natin siya gagamitan for the food, pwede natin siyang iangat para maupuan. Then meron na din siyang large na glove box. Lalagyan ng mga documents like yung warranty booklet natin. Pwede din siya. And then, super spacious din ng kanyang legroom. The SRP of the unit is 1,600,000. You can avail it at 98,000 all-in down payment. If you avail the unit, you can free at Laos Group Cares road assistant 24/7 for 1 year and 32,500 worth of benefits and tint of Uber Essential. The warranty of the unit is 5 years warranty or 150,000 km whichever company. For more inquiries, you may contact at 0908-810-8552 or you can visit our showroom located at Abad Santos Avenue, Cablanchan, Bacolor, Pampanga. And don't forget to like our page, Photon Bacolor, Pampanga. Muling pinamalas ng mga atleta mula sa iba't ibang panig ng bansa ang kanilang tibay at disiplina sa 4th edition ng Titan 77.7 Philippines na tinuguri ang Asia's Toughest Duathlon. Sinuong nila ang matarik at mainit na ruta at sabay-sabay na ipinakita ang kanilang determinasyon at sportsmanship na pinakamatinding endurance sa race sa Asia. Narito ang report. Daan-daang duathlete mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas at karatig bansa ang lumahok sa Titan 77.7 Philippines nitong linggo, October 5 sa Clark Freeport Zone. Sa ika-4 na edisyon ng tinaguriang Asia's Toughest Duathlon, muling sinubok ng mga atleta ang kanilang tibay at disiplina sa kombinasyong 4-km run, 100-km bike at 21-km run. Sa pangunguna ng Go Race PH at Go Clark PH, maayos at ligtas na naisagawa ang karera sa tulong ng marshals, medical teams at hydration stations na hatid ng mga pangunahing sponsors. Sentro ng aktibidad ang Philinvest Mimosa at One Clark Boulevard, kung saan umikot ang mahirap na ruta na may halos 1,500-meter elevation gain. Sa kabila ng matinding init at matarik na kalsada, matagumpay na tinapos ng mga kalahok ang karera. Bukod sa individual categories, tampok din ng Titan 77.7 Relay at Titan Junior Sprint na nagbigay daan sa mga baguhan at kabataan na masubok ang kanilang kakayahan sa duathlon. Sa iba't ibang kategorya, nanguna si Raymond Torrio sa Men Elite habang nasungkit naman ni Christine Burnett Bugna ang Female All-Stars Open. Sa junior category, wagi sina M. Arcega at Jeric Balanag, habang nakamit ni na Aljon Elamil Pangilinan at Ivan Morsel ang gintong medalya sa relay event.
Sa team competition, naghari sina John Paul Carion, Collins Prago, Mark Novalasca at John Paul Enano bilang mga kampyon. Makikita ang kumpletong listahan ng winners sa official page ng Titan 77.7 Philippines kung saan nakapaloob ang QR code at link ng isang document. Bukod pa sa karangalan ng mga atleta, malaking ambag din ng Titan 77.7 Philippines sa turismo at ekonomiya ng Clark at buong Pampanga. Sa pagdagsa ng mga local at foreign duathlete kasama ang kanilang pamilya at support crew, na puno ang mga hotel, restaurant at pasyalan sa loob ng Freeport Zone. Naging oportunidad din ito para sa lokal na negosyo tulad ng transportasyon, kainan at souvenir shops na kumita. Ayon sa mga organizer, patuloy nilang pinipiling idaos ang karera sa Clark dahil sa world-class facilities, malawak na kalsada at seguridad ng lugar. Mga katangiang naglalagay sa Pampanga bilang sports tourism hub ng Central Luzon. Inaasahan pa ang patuloy na pagbabalik ng Titan 77.7 sa mga susunod pang taon na may mas pinalawak na ruta at mas maraming dayuhang kalahok. Patunay na nananatiling tahanan ng endurance sport ang Clark at patuloy na sumisigla ang turismo sa Pampanga dahil dito. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Dalawang Pinoy ang pasok sa listahan ng Time 100 Next 2025 Most Influential Rising Stars. Isa sa larangan ng pamumuno at isa naman sa sining. Kinilala sila dahil sa kanilang talento, liderato at impluwensyang hatid sa mundo. Ang detalye sa alamin sa report ni Arlene Salonga. Muling pinatunayan ng mga Pinoy na hindi lang pang local ang kanilang galing, pang worldwide din. Ito ay matapos ihayag ng Time Magazine na kabilang sina Pasig City Mayor Vico Sotto at Phil-Canadian actor na si Manny Jacinto sa listahan ng Time 100 Next 2025 Most Influential Rising Stars. Si Mayor Vico Sotto ay napabilang sa Leaders category dahil sa kanyang makabago at tapat na pamumuno sa Pasig City. Sa isang sanaysay na isinulat ng Nobel Peace Prize laureate at journalist na si Maria Ressa, pinuri niya si Sotto sa kanyang mga reformang nagtataguyod ng good governance. Ayon kay Ressa, ipinapakita ni Sotto na posible ang tunay na reforma sa local government. Ang kanyang pamumuno anya ay nagtataguyod ng transparency, accountability, at aktibong partisipasyon ng mamamayan. Samantala, si Manny Jacinto ay kabilang sa kategoryang artist bilang pagkilala sa kanyang lumalawak na impluwensya sa Hollywood. Nakilala siya bilang Jason Mendoza sa hit comedy series The Good Place at kamakailan bilang Eric Reyes sa pelikulang Freakier Friday. Ayon sa Emmy-winning producer na si Alan Yang, bukod sa kanyang talento, kilala si Jacinto sa kababaang loob at magandang asal sa likod ng kamera. Isang inspirasyon para sa maraming Pilipino sa industriya. Sa panahong patuloy na itinataguyod ng Hollywood ang mas inklusibong representasyon, binibigyan diin ng pagkilalang ito ang mahalagang ambag ng mga Pilipino sa pandaigdigang sining at kultura. Itinatag noong 2019, ang Time 100 Next ay karugtong ng prestihiyosong Time 100 list na nagbibigay parangal sa mga bagong leader at personalidad na may malaking ambag sa politika, kultura, agham, sining at iba pa. Sa pagkilalang ito, muling pinatunayan ni Sotto at Jacinto na ang talento, integridad at liderato ng mga Pinoy ay patuloy na kumikislap sa pandaigdigang entablado. Arlene Salonga, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na CLTV36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text
sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kabalen, 80 days na lamang po at Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.